Hey everybody, once again welcome to our kusina. But first, I will share to you a word of God which always a reminder for our daily living. From the book of 2 Timothy chapter 3 verse 16. It says, all scripture is breathed out by God and profitable for teaching, for reproof, for correction, and for training in righteousness. Sabi, ang lahat ng kasulatan na sinasihan ng Diyos ay mapapakinabangan sa mga pagtuturo, pagsansala, sa pagsaway, sa ikatututo na nasa katuwiran. Amen. Praise the Lord. And now, I will show you on how I make my homemade cough and flu remedy. Because when I was a child, I do really love natural approach or natural medicine like any other advice. But I'm not against the modern medicine now, of course, because it helps a lot, most especially in severe cases. Kailangan talaga natin magpa-doktor kung talagang malala na ang ating mga sakit. Kaya itong gagawin ko ay para lang din sa kaya pa natin sa ating bahay. Pero mas maganda talaga i-combine natin ang natural at modern approach of healing our sicknesses. And here are our ingredients. We have the garlic, the ginger, lemon, and the pure honey. O, diba? All these ingredients can combat sicknesses including common colds. Like for example, this lemon. Alam niyo ba? The lemon peels have some healthy enzymes which help us live healthier life. It has a list of vitamins, minerals, and fiber like calcium, potassium, and vitamin C, which gives your body a natural boost. First, we have to slice all these ingredients into a small pieces. Slice natin sila. Litin lang natin sa mga mami sa pag-slice. Tapos, ito, tanggalin natin dito. And then, we cut this one like this. Ay dapat natin alisin. Kung may makita tayong buto, alisin natin. Hiwa-hiwain natin siya into a small pieces. Basta yung mga ayan may buto, alisin natin ito. Mga buto. And then, we will put all the sliced ingredients into our blender. Then add a half a cup of water.
Diba? Para pag kailangan na, pag medyo inubo tayo, kuha naman tayo ng isang cube at ating ilagay sa mainit na tubig. Tapos, saka natin lagyan ng honey. Pwede rin, ihalo mo na agad ang diba mga mami, ang ganda niya. Pwede mo na siyang ilagay sa freezer. Pwede rin naman na hindi ka maglagay sa freezer. Pwede mo ilagay sa airtight container. Then, ihalo mo na yung itong pure honey natin. Ang ratio natin, let's say, pagkatapos mo mag-blender, nagkaroon ka ng 1 cup na puree. Ito. Ang i-add mo din is 1 cup na pure honey. Tapos, yun, pag inutuin mo na, meron kang basta mapaparamdam, pwede mo na siyang kukuha ka na lang ng 1 teaspoon para yung inumin. Diba? At yung itong naman naka-freezer na to, pwede mo kasi siyang gawing tea. Let's say, kuha ka ng isang cube nito, ilagay mo sa warm water o kaya boiling water. Tapos, mag-add ka lang ng isang teaspoon na honey. O, diba, bongga? Ang ganda. Meron ka ng homemade yung cough and flu remedy. O, diba? Hindi na natin kailangan gumastos sa panahon ngayon na malaki. O, medyo naman kaya pa, yung mild pa, hindi pa rin siya malala, kaya pa ng mga natural na gawin na natin, marami tayong magagawa dyan. Para din tayo ay makatipid, lalo na sa panahon ngayon na napakahirap ang buhay. O, diba? Yan lamang po mga mami, to God be all the glory hanggang sa sunod nating pagluluto.